Video daw. At ipa-video mo naman. Happy birthday! Happy birthday! Galing. Galing yung gumawa. Thank you, thank you, thank you. Ang galing, ang ganda. Sino gumawa? Are you now? Wala pa na lang edad. Maligayang Ang ganda, ang ganda. sa iyong kaarawan. Happy, happy, happy birthday. Sa iyong kaarawan. Happy birthday to you. Ang galing. Ay, sino gumawa talaga? Happy birthday. Regalo. Hindi, regalo ni sister. Galing, thank you. Uy, lahat kayo dito. Anya, dahil sa... Boys, boys. Boys, boys! Kanina pa dala eh. Ay, mag-ano ka na, wish ka na. Yan ang sinasabi ko kanina na ingatan mo. Boys! Gusto na yan sa ano, sa may... Cake ba yan? dagat, di ba? Cake ba yan? Ay, cake yan. Galing, galing, galing. Picture na. Iharap mo na, kuya. Ang Tapos, galing mo dito. tapos doon ka na naman doon. Ikot ka doon ka mamaya. Tapos dito ka mamaya. Doon kayo. Manong! Dito, para maluwag. Yan, Oo, yan, dyan yan. para maluwag. Kumakain pa sila, boss. Kumakain pa sila. Ang ganda naman, thank you. Hindi na manong. Para namang pinapamukha sa akin na lang singgero ako. Ang gagawin natin Ang galing, dito. Yan, yan, yan. May, Brother Edgar! Yo. Tayo na dyan! Akala ko kanina, totoo? Nilagyan nyo lang ng kandila dito? Ano pala yan? One. Dito na. Cake diamond na. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2. Okay. Ako naman. I picture you. Picture mo? Yeah, no, in there. Just you and you. Bakit ako girls? Lahat tayo. Lahat tayo. Tatanggalin ko yung salamin ko. Ang bigay na. Napagaling din ako. Manong! Okay, Kuya Japa. Kayo, 1, 2, 3. O, wala na. 1, Kuya Japa, makita. Okay, 1, 2, 1, 1, 1, 1. Sa ano ako eh. Okay. Basta, Natutunaw na. mapicturan lang yung celebrant. Puti na. Kaya nga. Kaya lang, tingnan mo. Wala, nakakahawa ka naman. Gusto ko. Salamat ka. Teka, auntie, kuhanin ko muna ito. Ay, wala. Thank you. May nakahula na ba? Happy birthday! Oo, ang hirap naman yan. Ang hirap na rin to. I-preserve mo. Ano yan na bakal? Cake. Chocolate. Chocolate? Chocolate o cake? Ano ba yan? Chocolate cake. Ay, one it. Sige, sunduan ko muna. Ginawa nyo ng Ay, sinalas ko lang yung sarap. Ewan ko kung sino naggawa. Ano? Dito, Huwag may karne. Naramit ako ng kuwa. Sinalas ka na ako. Pag yung nasante niya, ang mo nung nireta. Oo. Inuman tayo garudel. Ewan ko talaga tayo arak. Arak. Kung pwede... Ang botelya.